Del Paese, o beautiful country, kung tawagin ang bansang Italy. Sino ba naman kasi ang hindi gugustuhing marating ang kamanghamanghang ruins ng ancient Rome? At iba pang tourist destination ng bansa. Pero ang Italy, kilalang destinasyon din pagdating sa mga ipinagmamalaki nilang pagkain na pinasasarap ng iba't ibang sauce o sarsa. Para ipakita sa atin ang dalawang kilalang sauce sa Italian cuisine, makakasama natin ang Pinoy chef na nakabase sa Sicily, Italy, si Chef Morris. 6 na taon ang naninirahan sa Italy ang 30 taong gulang at tubong Bulacan na si Chef Morris. Kasalukuyan siyang nagtatrabaho bilang chef sa restaurante La Bottega del Porto, na pag-aari ng pamilya ng kanyang asawang Italiano na si Maria. Mayroon na silang 2 anak. Okay, I want this. When I went to China, I work as a singer in a band. It's finally the band of my sisters. So naghanap pa rin ako ng mga part-time, and syempre related pa rin sa kusina yung aking nagiging part-time. And doon ko na nakilala si Mrs. Love at First Sight. Noong nagpakasal na kami, so we went back to Philippines, nag-decide kami magpunta sa Italy kasi dumating na yung aming blessing na si Marco naman. And we wanted to start a new life. Ang isa sample sa atin ni Chef Morris, ang ragu, isang traditional tomato-based sauce na sinasamahan ng meat at pasta. Maikukumpara ito sa spaghetti sauce nating mga Pilipino. Pero dahil nasa south of Italy si Chef Morris at malapit din sa Mediterranean Sea, octopus ang isasahog niya sa ragu imbis na beef. Gagawa rin si Chef Morris ng salsa verde na nakagawian namang ipartner ng mga Italiano sa inihaw na isda o karne. Hi mga ka-wonder, this is Chef Morris and we are here in the magnificent island of Sicily. So considering nandito kami sa Mediterranean Sea, the most important is ang fish ay really, really, really fresh. Samahan niyo ako na magpunta sa aming fish market dito sa Sciacca, Sicily. Allora io prendo un polpo. Sì. Sì. Okay, so ito na yung pinamili natin today. It's time to pay. So nandito ngayon tayo sa San Michele, Sciacca, Sicily. At dito tayo mamimili ng ating mga gulay na gagamitin mamaya sa ating pagluluto. €5 yung ating pinamili. That's it. So naka-discount tayo ng konti kay Kuya. So 50 cents yung ating parsley. So ito na yung mga pinamili natin. Ready na tayo magluto. Halika, samahan niyo ako. Start na tayo magluto. Let's cook. Bata pa lang daw, natuto na si Chef Morris na kumilo sa kusina. Lalo pa't nagtatrabaho noon bilang OFW ang kanyang ina para maibangon sila sa hirap. Habang unti-unti namang nawala ng paningin ang kanyang ama. Around 10 or 11 years old, medyo nakakaproblema na yung dad ko with his eyes. At some point, nawala na talaga yung kanyang paningin. A few years after, natuto akong magluto for my dad. So kung ano lang yung available ingredients and stuffs na meron kami sa bahay. Pagdating naman sa Italia, kahit pa may experience na sa pagiging personal chef sa ibang bansa, inaral ni Chef Morris ang Mediterranean cuisine sa tulong ng pamilya ng asawang si Maria. At nagbunga ang kanyang pagsusumikap dahil noong September 2020, nagwagi siya bilang Grand Champion sa Gino Circa Chef
isang television cooking competition sa Italy kung saan 2,000 chef ang lumahok. Kaya naman, it's an honor na ipagluto mo kami, Chef Morris. Ngayon, magluto na tayo ng ragu di polpo. So ngayon, maghihiwa tayo ng lemon and lalagay natin siya ngayon sa bukol ng tubig. At lalagyan ito ng dahon ng laurel. So ngayon, lagyan na natin yung ating polpo, yung ating kugita. So dahan-dahan na natin siyang pakuluan. Kapag malambot na ang octopus, lagyan natin siya sa ating pot. Maaari na itong hiwain ng maliliit. So now, tatatari natin yung ating polpo, yung ating octopus. Kung meron kayong blender, it's also okay to use. Sa isang kawali, magigisa naman ang bawang, sibuyas, celery, carrots. Mayroon maglalagay na tayo ng bay leaves. Okay? Ito pa yung mapapalasa at mapapasarap sa ating salsa. At saka isasama ang chopped octopus. Ayan, pag nagsisimmer na siya, lalagyan natin siya ng white wine para matanggal yung lansa ng ating octopus. Antayin natin mag-reduce yung ating white wine and then later on, kapag nag-evaporate na yung alcohol, ilalagay na natin ngayon yung ating tomato sauce. You can cook it for an hour. You can cook it for at least 4 hours, but low and very slow. Okay? The slower, the better. Kasi mas lalong nag-i-intensify yung kanyang lasa. Let's combine it together. At pwede nang ihalo sa pasta. Presenting ang spaghetti con ragu di polpo o spaghetti with octopus ragu ni Chef Morris. Marahil ang isang malaking kinaibahan ng ragu sa nakasanayan nating spaghetti sauce. Ang ragu may pagka maasim na kung tutuusin likas sa mga putahing Italiano. Samantalang mas gusto natin mga Pinoy ang spaghetti sauce na matamis. Para naman sa salsa verde o green sauce. So let's chop our parsley. Pagsasama-samahin lang ang parsley, ang basil. Magsasahog din ng capers na isang uri ng edible flower bud na tumutubo sa Mediterranean at ginagamit bilang pampalasa. And of course, yung ating anchovies to have some umami flavor from our anchovies. So 1 to 2 cloves of garlic. Let's add it inside. At lalagyan ng breadcrumbs. Pagkatapos, i-drizzle ng olive oil at isa lang sa blender. Pwede nang ma-enjoy ang salsa verde ng Italy. Pagkatapos ng Tiki Man portion, trivia time naman tayo mga ka-wonder. Alam nyo ba na ang pinakaunang naitala na sauce sa Europa mula sa ancient Rome noong pang 200 AD, tinatawag itong garum, isang uri ng fish sauce na gawa sa laman ng isda at fine ferment o binuburo gamit ang asin. Favorite ng mga Roman siya dahil binuro siya, kinukuha yung liquid na maalat at yun ang pinang-e-enhance ng mga Romans. So the closest thing to garum is our patis, the Thai namta. It was an essential part of the Roman table. And garum was not cheap. It was expensive.